yung channel Rihanna, and for today's video is gagawa tayo ng slime. So, paano nga ba gumawa ng slime, diba? So, meron tayong slime dito kasi ginawa ko kanina. Ayan, may slime tayo dito. Butter slime siya. So, ayan, nakita ko din sa mga vlog ni Micah Gozon. So, pwede din kayo doon mag-watch. Tapos, ayan, panoodin nyo muna to. Abangan nyo yung birthday na, gagawin ko. Birthday celebration. Blackpink ako niyan. So, yung birthday ko is October 28. So, ngayon is, ano na ba ngayon? Okay, so October 20. Na ngayon. So, eto nga, favorite ko to guys kasi maganon-ganon siya. So, yun na nga, paano nga gumawa ng slime. So, ayan, mga kailangan natin is lalagay ko dito para makikita nyo and ma-screenshot ninyo. Ayan. Kailangan natin ng glue. So, yung gagamitin ko is yung jumbo glue kasi gift nga to ng ate ko, tapos yung clay. So, yan. Di ko na pala na-open to guys. Napakita sa inyo kasi di ba magbablog ako ng opening may gift. Pero, buksan ko na. Kasi gusto ko na gumawa ng is na yung... So, ayan. Para maggagawa ng slime na dalawa lang yung gamit. So, ayan. Ito yung kailangan natin. Ito talaga yung sobrang kailangan natin. Hindi naman jumbo glue yung inaano ko. Kahit anong glue. Basta glue. Okay. Ito, nagamit ko din to guys. Yung Joy. Maganda din siya. Kasi nagwa-water siya pag ilang mga din nyo na nalaroan. So, ayan. Pero yung inaano ko talaga is eto. Charm. Pero kahit anong glue na meron kayo, basta may glue kayo. So, eto nga yung jumbo glue. Yung gamit natin. Next is, wait lang, kunin ko lang siya. Andito kasi sa ilalim, tapos mahirap po ano. So, kailangan natin ng Ariel Power Gel. Eto. So, screenshot nyo na para mabilin nyo na din. Ayan. Diba? Matagal pa yan. Kasi, para ma-screenshot ninyo, yung ganito, para, diba? Mabili na din kayo. Wait lang. So, yan guys. Sinawag lang ako ng ate ko. So, ito siya nga. Ariel na liquid. Guys, sa liquid. Hindi yung powder. So, yan. Ito lang yung mga kailangan natin. Dalawa lang talaga siya. So, yun. And ngayon kasi, may usong isang activator na gumagana din siya sa slime. So, yung activator na yun is yung Borax activator, which is meron na tayo nun. So, ito yung gagamitin natin. Tapos, abangan nyo na lang yung mga gagawin kong, ito yung gagawin. Kasi, andito kasi ako sa kwarto. So, baka mag-amoy pa Ariel. Pero mabango naman to. So, ayan. Tapos, ito guys, is, mabilis din siya ma-activate. Pero, okay. So, ito lang yung mga kailangan natin para makagawa ng slime. Sige, screenshot nyo na para makakabili na din kayo. Ayun. So, eto is, gagawin na lang ako ng slime na gagamitin ito. Kasi ngayon, hindi ko pa siya magagamit kasi, mayroon akong Borax activator. So, yung Borax, tutuan din kayo nakin kung paano nga gumawa ng Borax activator. And, soon pa yun kasi, madami pa akong activator. Meron pa tayong dito. Tapos, meron din tayong malaki dito. Jumbo. Ito siya. Parang water lang din siya, pero pag nilagay mo sa slime, diba? Ito na nga yung, finished product. Diba? Pero guys, ngayon is yung, di muna natin to guys magagamit. Kasi, mayroon naman ako. Pero guys, nag-work yung liquid na Borax. Pero yung, Borax na Ariel. Pero yung powder, di lang ako sure kung nag-work siya. Or hindi, kasi di naman ako nakatry nun. Pero, soon itatry natin yon. Basta mag-comment lang kayo or mag-message sa akin. Kasi, para maalam ko naman, diba, na gusto nyo din pang paano gumawa ng ganun. So, yun na nga, mag-start na tayo. Huwag naman daming mag-start na tayo. Kailangan natin ng bowl. Siyempre, kailangan din natin ng bowl, guys. Kung saan kayo gusto nyo gumawa ng slime ninyo. So, akin is dito. Tapos, kailangan nyo din ng pang-mix. Kahit ano naman, nandyan naman to sa bahay ninyo, no? So, ito, meron din kayong sa bahay ninyo to. And makikita nyo lang to sa bahay ninyo. So, ayan, maglalagay na tayo ng glue. Wait lang. So, ayan, kakabili lang to, guys. Kanina lang andito pa nga, guys, yung mga bubble wrap. Kasi, tinatago ko yung mga bubble wrap, ganun kasi, wala lang. Gusto ko silang taguin. Ay, may glue. Okay. Meron pa talaga siyang ganito, para sealed. Ay, lagi akong papatdami. Kasi, tinitipid ko nga ito, guys. Abangan nyo din yung mga, gagawa ko ng mga slime. At ayun. Hanggang dito na lang kasi siya, di ba? Ang bilis niya lang maubos. Pero madami naman, tatlo pa lang, pang-apat na tong. So, gagawin natin tong butter. So, yan. Gagawa na nga tayo, nakalagay natin ng glue. And maglalagay kayo ng, next is yung Ariel ninyo. Or pwede naman, yung Borax activator. So, papakita sa inyo yung itsura ng Borax. Wait lang.
So guys, nakatago pala siya dito. And mahirap siyang kunin. Hindi ko mapapakita. Pero magagawa tayo ng borax activator pag good na siya. So, di ako maglalagay ng color kasi yung iba walang color. So, minsan kasi pag mag-color kayo, baka yung iba nagsasabi na pag walang food color is hindi nag-work sa slime. Hindi naman yun. Nag-work pa din naman siya. Ayan. So, eto, parang tubig lang siya. Pero mamaya, goods na goods yan. Ayan, oh, may nabuo na kaagad siya. Pag maglagay kayo ng, kasi guys, mas maganda yung ganto. Kasi, pag gagawa kayo ng clear na slime, tas yung white, yung gusto nyo lang na white lang, hindi siya nagko-color. Kasi yung Ariel, meron siyang color, at meron din siyang scent extras. Maglalagay pa tayo ng borax activator. So, mga nagsasabi na tubig lang to, hindi to tubig. And, mga next vlog natin gagawin natin ng how to make borax activator. Kasi, kung gusto nyo lang naman, kung mag-request kayo, no? So, yan. Diba? Kahit ilang drops lang. Ayan na. Diba? Ano na siya, oh. Nag-work. So, lagay lang kayo ng lagay. Pero, lagay lang kayo ng lagay pag wala kayong borax activator. Pwede din yung Ariel. So, maglagay lang kayo ng maglagay ng Ariel until mag-form na siya ng ganito. Diba? Tapos, pag nagsistick siya, pag nagaganto siya, lagyan nyo ulit ng borax or ng Ariel. Hindi naman masyado guys mahirap gumawa ng borax activator kasi tubig lang naman siya. Tapos yung borax powder. Or pag may Shopee kayo, search kayo sa Shopee ng borax for slime. Meron naman yun guys, madaming bumibenta. So yun, nabili ko din to guys sa yung borax activator ko. Nabili ko din siya sa shop ng Shopee. So, ayan na, nag-activate na nga. Di natin siya ipopost para makita nyo kung naggagawa nga siya or hindi. So, yan. Di siya guys mag-fill kung minimix nyo lang. Pag di siya nagpo-form or pag di siya gumaganto, mag-mix nyo lang siya. Tapos lagyan nyo ng Ariel ninyo or etong borax activator ninyo. Kasi gagawa talaga siya na slime. Magsa-slime siya. So, yan. So, ayun na nga guys. Wait lang. So, ayun yung tinawag ko ng ate ko. So, wala naman akong ginawa dito. Ganun pa din siya. Wala akong nilagay. Pero, ayan. Mag-mix tayo. Mix lang kayo ng mix, tapos lagay lang kayo ng lagay ng activator. Mag-slime siya. Yung tawag dito is activator. Di pa po nakakaalam. Kasi, alam ko na yun. Ayan na, white na siya. Nagagandan kasi ako ng mga white lang na mga color. Ganun kasi, maganda siya guys pag inano nyo. Parang milk lang. Parang aano na yung ko fork. Pero sige, ayan. Pag ano pa lang kayo, bago pa lang kayo gumawa ng slime, pag first time nyo pa lang gumawa ng slime, huwag kayo agad maglagay. Or wag nyo hawakan guys, agad-agad. Huwag nyo lagay, huwag kayo hawakan nyo kaagad. Pero, pag wait lang. So guys, yun. And ganun pa din naman yung slime. Pumunta lang yung ate ko dito. So, ayan, mix niya lang siya until maging slime. Or, pwede din guys, pag may bumibenta dyan sa inyo ng slime, na lang kayo para hindi na kami hirapan. Char lang. So, ayan. Tapos, pag gumanto na nga siya, pwede na ninyo siyang ihawakan. Ang jiggly. Ang jiggly niya, guys, kung alam niyo. So, hanggang ganito na lang yung borax. Sige. Ito naman yung isang slime ko. So, ayan. Ito na siya. Ang ganda na niya. Diba? Ang ganda kasi pag white, kasi milk na milk. White na white. Kasi nga, pag may Ariel, hindi siya yung white na super. Pero okay lang naman guys, gumamit ng Ariel. Di ko naman sinasabi na white yung Ariel, ganun. So, mas maganda lang kasi guys, pag gagawa kayo ng mga white slime, tas clear slime, ganun. So, diba? Ang ganda niya. Pero guys, pag gumagamit kayo ng Ariel, gumaganto din naman siya. Nagiging slime din naman siya. Ito yung slime na, na ginamit ko yung Ariel. Ito. Ay, sige, yan lang na kayo kasi, ayan. So, ito guys, ginamit ko dito is, wait lang. So, yan guys. Yung ate ko kasi. So, yan. Binigyan kasi ako ng ate ko ng barbecue. So, magmumukbang pa. Saan ko ito lang? Hindi ko kasi siya masyadong mawa kasi nagawa ko ng slime. Sige, dyan na lang muna. So, ito nga yung slime na ginamit ko yung Ariel. Wait lang guys. So, ayun. Ang mga ate ko kasi nakailang post na tayo. Char lang. So guys, ito nga yung ginamit ko nung gumawa ako ng slime gamit yung Ariel. Maganda naman siya guys. Katulad lang din siya. So ayun, pwede siya. So, lagyan ko ulit kayo. Ito yung nalalagyan ko ng. So, ito na nga yung final na slime. Gagawin natin siyang cereal. Gagawa ko ng mga cereal, ganun. So,
Ayan na, ang ganda na niya, no? Ang glossy-glossy, ganun. Tapos magic-glue din siya. Ayan, gagawa na lang kayo ngayon. Kung may mga materials lang naman kayo, kung may materials kayo, mas maganda. Lalagyan ko ito mamaya ng clay. Kung pwede ka makuha yung white na clay. Ayan, meron na tayong isang slime. So, titataguin na natin ito. So, guys, ayan na nga siya. And, nakagata na tayo ng slime. So, ayan, dito na natutupsin itong video. So, thanks for watching this video. Like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para ma-update ka whenever I upload a posted a new video. Tas, ayun, paulan na kasi, guys. So, ayun na nga. Kung gusto niyo pa na mga ganitong video, just comment down below. Kung may re-request kayong video, yes, comment din kayo doon. Tapos pag turn off naman yung notification, comment section is may sasabihin ako sa inyo yung sa description box yun. Para paano kayo makaka-comment kung ano yung gusto niyo yung paggawa na slime or content ba. Or guys, gagawa ko ng Q&A, kaya ayun, love thoughts. So yun guys, thank you for watching this video. And kung nagustuhan niyo naman to, bigyan yung video na to ng big thumbs up. At nag 10 likes na to, gagawa ulit ako ng slime. So yun, bye bye.